Coast Guard? Coast Guard? Ha? Huwag ka pati kitang pami sumabog. Nandito na, nandito na. Ayan, nandito na rin ang Coast Guard ng Tingloy. May rescue pero okay na naman ho yung na nakalipat na siya sa barko doon sa aming nakausap kanina. Nandiyan ang Coast Guard ng Tingloy, agad ay nagresponde para alamin ang tunay na nangyari. Kasama ko Tio Omar. Yan, sila Consiel Nico ng Barangay San Juan, nandyan din. Oh, Consiel, nandyan yung sakay, nandyan na lahat. Oh, kuhanin mo na, Consiel, tignan ang mga pangalan. Nakuha ko na, kuhanin mo na rin report. Ano, yan. Bantay dagat ng Barangay San Juan, nandito na rin. Coast Guard ng Tingloy, nandito rin yan, kasama namin.